Mga papats, ako gali liwat si Joseph Bustillo Salmoren. Kung bago ka lang sa channel ko, hindi kid magkalimti mag-like, comment, share, and subscribe. And don't forget to hit the bell button. Ay, pandaron ng electric pan. Wala, wala, wala nagagana. Pareho sa relasyon na nga duwa. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa... Uy, nahulog. Nahulog ko sa tao nga wala man lang labot sa ginabatsyag ko. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi. Mga papats, bakal na mo gali tinae para sa mga tao nga ginpasa kag ginpapate. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli. Dugangin nyo na lang dyan perpilya para ma-prepare mo kaugalingon mo once bayaan niya ka. Papats, ay nang laser ako na pertan. Agi, sakit-sakit. Sakit-sakit, sangin bayaan mo ko. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako. Pero hindi magkabala ka, kami nga pasadya naman nga bago sa kabuhi ko. Ko'y kinikilig, bakit kailang malapit at ko'y nanginginig, nadarama ang puso. Kag siya naman ko din maasa nga palang gaon niya ko suntsak. Lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang. Mga papats, grabing ulan ba? Kalahin sa chimpo. Pero mas layan pag ko makita mo sa nga mayara na sa bago. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Tabalan ka ex, naging prangka mo lang ko kung pila na lang ka porsyento ang nabilin. Kaya na ready ko malang kaugalingon ko bago ka magalin. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli. Ay mga papats, pakita ko galisin nyo ang bago ko nga kalo. Arisaw. Uy kagago, nahulog ko simo. Ako'y kinikilig, bakit kailang malapit at ko'y nanginginig, nadarama. Pero ikaw yan nahulog sa iban nga tao. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam. Ay mga papats, grabe balas ko. Kaya nangimos ko be. Pero kita nyo mangguro may mga lapta-lapta pa. Kaya may mga bagay-bagay, gidya nga dapat ginapabayaan na lang. Kung kabalo ka man lang sa ulihi, ikaw man lang dyapo ng masakitan. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Hi mga papats, areguli subong para sabdon ang pamangkot nga sa isa ka relasyon kinlanlan gidang inaway. Siyempre sa isa ka relasyon hindi ginaya madulang inaway. Pero mo pagid na iya ang isa ka bagay para mapamatud-an kung ano kabakod ang inyo nga pagpalangganay. Gusto kitang makasama sa habang buhay, pero kailangan muna maghinay-hinay. Kahit araw ko'y malungkot, kahit puso ko'y Hi mga papats, shoutout na kay Crush Balaan ko, hindi pa oras nga manging kita. Pero kabalo ko nga maabot ginang tion nga makalabot sa simbahan nga duwa. ako'y kinikilig,
wala pa gani imo migo or miga, sugata, hindi na paghulata pa para makita sa imo mga mata, may nakasadyahan na sa nga iban, kagamo ng rason kung nga wala na sa gana, palanggaon ka sang sobra. Lang dalawa, tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Hindi ko maintindihan. Ay mga papats, ari ko igli subong sa ila ni tita, kay kabaligya ko inasal. Ari mga upod ko ay. Ay, lao na mga papatsa. Gago, sumoko mo. Sumoko din magtuyo, sa video ba taga na eh. Siya pa, nagpasubam ni sa baboy yun. Gago yan. Baboy nyo yun yun. Gago, din naman. Sip. Di ko siya na to. Matyagan na na ya. Amo nang itikto sa pangagi. Tandaan. Gago, nga video na lang ito. Tama na yun. Teka pa, isip pa, balik isip pa. Sabi ko siya, ito dyan. Gago, abe mo lang eh. Abe mo siya na, pero naglabay lang li para pasakitan kag pasahon ka. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ikay Mga papats, aray ko gali subong para sabdo ng pamangkot kung paano mabalaan ang tao nga seryoso kag hindi seryoso. Pero syempre hindi mo gini mabalaan. Kay may mga tao nga abi mo seryoso, pero ang ginabigaan walo, ang ginatupad tagtatlo. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Oh, ilang beses ding sinubukan, Papats! Hoy, pare na oh. Uy, gasan di mag-video damo tao. Dumudamo ka na isang tao pero wala man may kapalangga si mo. pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y Hi mga papats, ari ko subong gali sa patyo. Kay pangitaong kong suporterero, kung din pwede, ilubong ang ex ko. Ay kagago, nalipat ko, sapat gali ex ko, hindi tao. pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Oh, ilang beses ding sinubukan, pinilit ang Hi mga papats, ma-shoutout gali danay. Shoutout kay Joms Abiner Salmoren, Gilo Lubaton, Romel Sarad Salmoren, Mia Montibon, Miljona Mahilong Amante, Nes Filomeno, Lea May Rosquillo, kag kay Vincent Rosquillo. Salamat sa suporta and God bless all.